Good afternoon! Welcome back to my channel! So, nandito na tayo ngayon sa Hinaguan Farm and mula sa store, simulan natin ang araw. Hapon pala kay Donna ng pautang! Busy siya kasi po may mga customer. Ah, bakit? Sino to? Utang ulit ako. Habang busy si Donna, mag-grocery tayo ng pusa. Andiyan pala si Starry. Don. Isang vitamin C nga. Right and light. Wala nang right. Allah. So, dapat close na. Gusto mo. Close na daw yung pautang. Gusto mong utang yun. Wala na. Urot na. Pero meron. Utang na sad! Aray ko. Ngayon, pumuntahan na natin farm. Ano na mga nangyari at pagbabago ngayong araw na ito. Hi mga moms! Good day. Ayan na. Sisimula na ang swimming pool. Taray. Sure na ni? Ito na yung swimming pool na gustong gawin ni Brenda. Tuloy na po talaga siya. Ano to kuya? Ano? Ay dito. Yung drainage. Magiging pader. Diba? Tuloy na po talaga ang ang swimming pool, jacuzzi dito sa side. Mukhang may panibago magiging tambayan ang mga Bex. At ang ating mga nag-i-stay dito sa Hinaguan Farm. Yan. Kaya dun sa minsan po kasi ako, nagbabantay din ako sa entrance. Siyempre ang head nandito po, si James. Huwag naman po yung andito kayo, pinapaganda ni Brenda. Pwede bang 10 na lang? Pwede bang libre na lang? Huwag naman po. Kasi mga materialis naman po, hindi po yan libre na binibili ni Brenda. Tama mali? Diba? Iba. 20 na nga na entrance, pwedeng libre. Ha? Huwag naman pong ganun. Hindi naman po libre yung materialis ni Brenda. Oo, hindi ho kami may-ari, pero counting hiya naman po. Diba? Minsan yung iba pa. Ano ba yun? Yung mga cottage. Pwede libre na lang yung cottage kasi ano naman kami. Ganito naman kami. 10 naman kami. Tsaka malayo pa yung pinanggalingan namin. Ha? Paano sa ibang resort wala naman hong ganyan. Ayun. Paalala lang po ha kasi lahat naman yan binibili rin ni Brenda. Ano ba sus? Dito si feeling feeling malakas akala mo talaga po. Bukas meron ka na naman sakit. Ramdam ko talaga hindi ka na naman papasok. Sas. Naka 1,000 ka na naman ngayong araw. Wala na. So ngayon ako dito pa ako ulit. So again, huwag niyo na hong tawaran. No, kasi hindi ho tumatawad si Brenda sa mga materialis na ginagamit niya. Yes, Mama Donna. Tapusin ko na kasi dumating na yung ibang hanger. Sabit ko na yung ibang mga costume. Ayan na yung swimming pool na nanahukay na nila. O, diba? Tuloy na po talaga yan. Oh. Kanyang kalaki. Yung magiging mini swimming pool dito sa likod. Para habang naliligo ka dyan, yan ang view. O, diba? Ang ganda. Mukhang marami-rami talagang photoshoot na naman na magaganap dito. Fresh from the pool ang couple. Hindi ka ba niya mapasma? Pagod ka tapos Hindi, si Brenda ito yung hanap niyang palda. Kulang pa ako ng hanger, mga 4 na dosena pa. Nara na tamang mo. Kailan malamok? Okay lang lamok. Okay lang yung lamok. Oo, kaysa mga ipis. Pag sirado, may mga ipis pumasok. Doon nakaitai. Yung lamok, pag ganun mo. Lipad yan. Yung ipis.
Magtay-tay, baho. Hala, ang taray na ng ano, bilyaran, simentado na rin. Pati ako ano, tiles. Correct. Ayan na siya, oh. Almost, and tapos na po siya. And itong ating kusina dito sa sugbahan or sa ihawan, naka-tiles na rin. At ang papasok ng CR. Yan. O, diba? Charin! Assorted tiles. Oh. Saya kasi yung mga tiles na yan, nandoon lang din naman yan. So, important at least naka-tiles siya. Mas mabilis siyang malilinis. Diba? Kabogs. Dito, ang bilyaran, oh. Diba? Kailangan, ano na siya? 200 per hour para ang billiard na rent. Ayan po, oh, 200 pesos per hour. Mas pinaganda na siya. Ako mga mams, hindi pa rin siya tapos si Brenda. Andito siya. Andito pa siya sa ano. Ayan, kasi. Ayan, nalinis na rin dito sa waiting area. Nagbuhos na po siya. Nalis niya ng mga alikabok. Oh, di ba? Ito ba? Yan. Sabi ko may palda ka nga eh. Ito yung paldang hinahanap ko. Dito kasi matay sa dinado dito. Muna to ay dili. Na, mabagyuan na. Yan, ngayon naman, matapos kong mag-ayos kanina dun sa aming closet, yung iba pa naming mga costume, ngayon naman, labhan ko kagabi, kukunin ko naman na siya kasi tuyo na ba siya? So it's time for me to make tupi-tupi naman. Ayan. Ay, hindi pa. Dinryer ko naman siya kaya lang. Ganun katuyo. Siguro isang araw pa. Kasi iba pa rin pag sobrang naarawan yung damit. Hindi siya nangangamoy. Yan. So sa umaga hanggang mga hapon, nandun ako sa farm. Ay, nandun ako sa eatery. Tapos mula itong hapon hanggang gabi, dito naman tayo sa farm, sa bahay ni Brenda. Kagandahan dito at least may ginagawa, may pinagkakaabalahan, 'di ba? Dito naman kasi sa farm, sa dami namin, marami na rin ang kumikilos, marami na rin gumagawa. So, medyo basa pa. Kaya ako, gusto ko rin kahit paano matutukan yung aking tindahan para makita ko yung difference ng mga nangyayari. Tsaka matulungan ko rin yung mga staff ko. Ay, may ano pa pala, oh. Pa palang tiles. Para to dito naman. Ito tiles din itong ano. Abuhan. Lalagyan din ng tiles? Para mabilis malinisan ba? Speaking of, may mga naiwan pa palang hugasan. Wala sa kanilang pinaglutuan sa spaghetti kanina. Inisa na rin natin. Para wala na. Ay! Wala na nakakalat dito sa lababo. Kasi kanina pagdating ko, yung mga pinagkainan sa lababo, hugasan ko na rin. Yun lang minsan kasi dito ang problema, yung water po yung nagkakasabay-sabay. Hirap yung tubig. Mukhang ilang kilo din yung spaghetti na naluto nila kanina. Ayan. Ganito lang din naman yung mga routine natin everyday kapag may mga kung may mga dapat pang gawin.
Yan. So pag morning, nandito naman halos lahat sila eh. So marami silang kumikilos. Marami sila nagtutulong-tulong. Nagre-ready ng lunch, ng breakfast, ng merienda, ng mga tauhan. Actually, isa to sa ano ko. Mas gusto kong gawaing bahay. Yung naghuhugas, naglalaba. Ewan ko. Gusto ko yung lagi ako nababasa. Hindi lang basa, basang-basa. Parang halos maligo na ako after. Kasi after this, maliligo din naman ako. Kayo, anong favorite yung gawaing bahay? After nito, siguro baka pwede na yung mga... Ay. Yan, tapos na yung ating hugasin. Doon sa dirty kitchen. Ay, nagluluto na si Britney ng panghapunan. Ha? Huh? Ang sama. Akala ko fried chicken. It's a prank. O, burger patty. Pati yan. Ha? Pati. Gawa sa Maranay. Yung islang maliliit yan sa inyo. Maranay. Yung sa amin, sa tindahan, yung mga hipon naman na maliliit. Ano yun? Okoy ang tawag sa amin sa Manila. ganun opo. Maranay din, parang ganyan. Isda nga lang yan sa inyo. Kaganyan ka watching for Baguio. Ano? Ay! Thank you sa paksiw. Alvarado, hello, very welcome Nahurot. from Nahurot Hello, inuwi ni Inday. Diday tsaka ni Dayan.